di ba? At ito pa, sasabihin naman niya, iba naman, di dapat maka-Diyos ka lang, huwag kang mag-ambisyon na marami kang pera, di ba? Oh, 'di ba? Ito pa yung kasabihan ng mga Pilipino, alam mo buhay, weather lang 'yan. Oh, talagang yung weather mo, ayan na nangyari sa iyo, weather talaga buhay mo. O one more time, lagay mo yung kamay mo sa puso mo, sabihin mo, okay, I can have it all. Okay, sabihin mo sa sarili mo, I can have it all. Di ba? Kung money magnet ka, sabihin mo sa sarili mo, I can have it all. Ibig sabihin, pwede kang yumaman, pinansyal, di ba, na napakaganda ng asawa mo, ng mister mo, napakagwapo, di ba? Ng love life mo ay talagang magandang-maganda, na healthy ka, di ba? At, di ba, napaka-expansive ng intelligence mo, at taon-taon habang yumayaman ka, lalo ka pang napapalapit sa Diyos. Yan ang katotohanan na pwede mong ma-achieve. Alright? Kasi maraming tao, natatawa nga ako, yung mga paniniwala ng Pilipino eh. Sabi nila, di ba, you cannot be rich and spiritual at the same time. Hindi ka daw pwedeng yumaman ng sobra-sobra na, na maging spiritual ka at the same time. Paano nangyari yun? Yun yung sinasabi ng mga tao. Eh, sa Biblia pa lang, pag binasa natin ang Biblia, lahat ng heroes, all of the major heroes of the Bible, puro saksakan ng yaman. Di ba? At si Job, naalala niyo po yung Book of Job? Di ba? Isang buong chapter yon sa story ni Job. Di ba? Sobrang yaman po ni Job sa dulo pa nga nun, hindi lang di ba? Minultiply pa yung yaman niya ng saksakan ng dami. Di ba? Napakayaman po ni King David. Napakayaman ni Noah, ni Abraham, ni Moses, ni Isaac. Di ba? At si King Solomon, di ba? Trilyonaryo. So bakit sinasabi mo na nandito ka para maghirap? Di ba? Baka Biblia ni Satanas yung binabasa mo. Are you following? Because God's promise, and this is where we're going to begin, no? Dito po sa Money Magnet Seminar ay isasabuhin natin yung pangako ng Diyos. Sabi ng Diyos, for the Lord Himself declared, mismong Diyos ang nag-declare, nagsabi, I have plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Tagalogin natin, ang plano ng Diyos, di ba, ay payamanin tayo at hindi tayo saktan. At dito po sa i-share ko sa inyo, na mga universal laws and principles, yan po ang mangyayari sa atin. Alright? So, let's claim this, no? Magbukas tayo ng puso natin, di ba? Buksan natin yung isip natin, and let's study. Okay? Let's relearn. Okay? Ibig sabihin, tanggalin na natin yung lumang na aral natin at ibalik natin yung ating perfection. Okay? So, how do we do this? Daanan natin itong mga batas ng Diyos. Okay, itong mga batas ng pagyaman, marami ito. They are more than 100. Pero ngayong araw na to, dahil di naman natin maaaral lahat, bibigay ko sa inyo yung 10 pinaka-importante. Ang tawag po dito, the foundational laws of God. Okay, the foundational universal laws and principles of success, prosperity, and abundance. Ibig sabihin ng foundational, haligi, pundasyon. Now, itong 10 na ito, bawat isa pa lang, pag ginagamit nyo, habang ginagamit mo ito, no matter who you are, where you are, bawat gamit mo nito, makikita mo kagad yung epekto sa buhay mo na biglang, changes, positive changes will happen to you. Hindi po ito matagal. Sabi ko nga sa inyo, ako nga po, nung duda ako nung una dito, pero alam niyo ba ibig sabihin ng duda? Di uunlad, di aasenso. Di ba? Parang acronym yan . Di uunlad, di aasenso. Duda din ako nung start, di ba? Kasi Pilipino din ako . Pero sabi ko, ano ba mawawala kung gagawin ko yung mga batas? And I went to a space of commitment. And when I started to commit to myself to really applying this, sabi ko kasi hindi ako inabot ng 5 taon, hindi ako inabot 10 taon. In less than 1 year, naging multi-millionaire po ako. Alright? And I've shared this to so many people na ganun din po yung nangyari sa akin. Paano may papaliwanag yung mga estudyante ko? Di ba, 30 years na, di ba, na naghihirap sa buhay, natuto lang nito, wala pa 1 taon, naging multi-millionaire, and di ba, tuloy-tuloy ang pag-asenso hanggang ngayon. Because this is very powerful. So let's begin our journey with the first law.
dito sa ating pag-aaral. So, susulat niyo yung batas. Then what I want you to do is mas damihan ng pakikinig kesa sa sulat ng sulat. Kasi baka na masulat kayo na sulat, hindi nyo na naiintindihan yung pinapaliwanag ni Sir John. Okay? So, let's go back to our PowerPoint. Yan. Okay, the first, all right, foundational law number 1 of the universal laws of success, prosperity, and abundance. Okay, ano kaya yung unang batas, no? Tingnan nga natin. It's the law of attraction. Ulitin po natin, ang tawag po sa kanya, law of attraction. Now, ano po ba yung sinasabi? Ano po yung ibig sabihin ng law of attraction? Napakasimple po, no? Ito lang po ang ibig sabihin niyan. Kung ano ang iyong iniisip, nadarama at isinasagawa ay nagiging katotohanan ng buhay mo. Ulitin po natin, kung ano ang iyong iniisip, nadarama at isinasagawa ay nagiging katotohanan ng buhay mo. Alright, did you get that? So very simple, no? Whatever you think, feel, and act upon, alright, or the way, the things that you are acting out in your life, they are producing your results. Now, para madali nyo nang maintindihan, ang law of attraction, you can think of the mind as a power, and the heart as a powerful magnet. Alright? Now, ito po, no, simulan natin sa ganitong kasimpleng paliwanag. Kung ano ang lagi mong iniisip at binibigyan mo ng damdamin, lalo siyang pumupunta-papunta sa iyo ng mas marami pa. So, simple lang, no? Kung araw-araw pinag-iisipan mo at niraramdam mo na marami kang utang, lalong dadami ang utang mo. Kung araw-araw kinasasama mo ng loob ang hindi magandang ugali ng asawa mo, 'di ba? At lalo mo pang binibigyan ng atensyon 'yan, lalong sasama yung ugali niya. Now, sa kabaliktaran naman ito, kung araw-araw ay iniisip mo mga pangarap mo, 'di ba? Yung dream car mo, yung dream house mo, yung dream income mo, dream destination mo at kung ano pa, yan naman ang laging dadating sa'yo. So magnet ka ng mga lahat ng nangyayari sa buhay mo. Ang realidad mo ay factor lang ng 3 bagay, di ba? Isip mo, damdamin mo, at ang ina-action mo. This is so powerful. Ngayong alam na natin, okay, my next question is this. Kung kukuha tayo ng timbangan, di ba? Ito ang magpapaliwanag, bakit 90+% ng mga Pilipino ay naghihirap? Okay, tinanong niyo na ba yung sarili niyo, bakit kaya, ang daming masang Pilipino? Okay, nasubukan niyo na ba tanongin yung sarili niyo? Ito sasabihin ko na sa inyo, no? Ito po yung paliwanag. At ito yung, kumbaga mas malalim na paliwanag. Kasi maraming magsasabi niyan, kasi kulang pa daw yung taon ng pag-aaral natin, dagdagan pa daw, nag-K-12 na nga, kulang pa daw. Sabi ko, ano ba naman yan? Hindi kulang yung sobra-sobra na nga yung pag-aaral ng mga estudyante, dadagdagan na naman. Hindi naman dun galing ang paghihirap ng mga Pilipino. Dito po siya unang galing. Kuha tayong timbangan. Balikan niyo yung buhay niyo, punta tayo, let's say, kuha tayo ng isang weekday. Miyerkules. Balikan mo nga yung buhay mo ng Miyerkules, kuha tayo ng timbangan. Nung Miyerkules, meron kang 24 hours, di ba? Timbangin natin. Nung Miyerkules, ang tanong ko sa iyo, ilang minuto mo pinag-isipan na sinasakyan mo na yung mga dream cars mo? Napaisip ka, no? Hindi ko nga inisip yan noong Wednesday. Ilang minuto mo na pinag-isipan at niramdam na nakatira ka na sa dream house mo noong Wednesday. Ilang minuto mo nang pinag-isipan na kumikita ka na ng milyon-milyon noong Wednesday. Punta tayo sa kabilang side ng timbangan. Noong Wednesday, ilang minuto mo pinag-isipan ang mga problema mo sa buhay? Yung mga challenges mo sa buhay, yung mga issue mo sa buhay. In short, nung Wednesday, nung Miyerkules, ilang minuto mo pinag-isipan si Judith? Sino si Judith? Yung Judith ng telepono, yung Judith ng kuryente, yung Judith ng credit card, yung Judith ng mga bayarin mo, di ba? Judith ng tuition fee ng anak mo. So, yung Judith ng utang mo, di ba? So, in short, okay, saan mas maraming binibigay na atensyon ang Pilipino? Saan niya mas binibigay ang puso at damdamin niya araw-araw? Sa pag-iisip at pagramdam ng mga pangarap o sa pag-iisip at pagramdam ng mga problema? Di ba?
And now, di ba, alam mo na bakit ka naghihirap. So, simple lang. Okay? Tapikin mo sarili mo, sabi mo, ang dali lang pala yumaman. Di ba? Paano madali lang? Simula ngayong araw na to, kahit anong mangyari, I want you to always focus your energy, your attention, and your intention sa mga pangarap mo and the good things in your life that you want to happen. Stop thinking of negative things. Di ba? Huwag ka na makinig sa mga chismis at makisama pa doon sa kwentuhan ng chismis. Di ba? Huwag ka na makihalubilo sa mga kasiraan ng eleksyon na darating at kung ano man, di ba? Because the more you talk about and think about problems, the more they will grow. The more mo siyang maa-attract. Focus every moment, every second of your life in the energy of your dreams. Doon mo ilagay yung enerhiya mo. Dapat pag nag-iisip ka naman, kasi di ba pag maganda yung iniisip mo, napapasaya mo yung sarili mo, nakasmile ka, hindi yung pag tinitingnan yung ibang tao, titingnan yung pagising pala, titingnan yung bill ng Meralco, ng tubig, sa refrigerator. O di unang salubong mo pa lang sa araw, negative ka na, paano kaya yaman? Di ba? O makukulat ka, 5,000 yung bill, ano pa to? O next week, next month, 7,000 na yan. Kasi doon mo binibigay yung attention mo eh. Alam mo na yan eh. Di ba? Tignan mo lang, wag mo nang wag mo nang bigyan ng maraming oras, wag mo nang ramdamin. Na, di ba? Wag mo nang ikasama ng loob. Andiyan na yan eh, bayaran mo na lang, tapos na period. Ibang tao hindi makaalis dun eh. 3 oras na hawak pa yung credit card bill. Bakit ba ito nangyari? O, di lalo dumami. Kasi nga may law of attraction eh. Ganun lang ito kasimple. Now, marami nagsasabi sa akin, Sir, alright, spiritual ba yung sinasabi mo? Bakit, ano ba yung law of attraction na pinagsasabi mo? O, punta tayo sa spiritual text. Let's see. Okay, laliman natin ha. Para makita natin. Okay. O, ito yan no. Di ba? Proverbs 23:7, sabi, napakasimple. As a man thinketh in his heart, so is he. Di ba? Ang realidad daw ng buhay mo ay base lang sa iniisip mo at pumapasok sa damdamin mo. Di po ba? Ayan o. Napakalinaw. Wala po akong pinalitan dyan. This is word for word from spiritual text. Okay, next. O, ito pa sabi sa Philippians naman, 4:8. O, sabi, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think on these things. O, yan lang daw pag-iisipan mo. O, nilakihan na nga, o. Mga bagay na makakatotohanan, mga bagay na may honest, di ba? Just, makatarungan, pure, malinis, lovely, di ba? Maganda, good report, good news lang ang iyong pag-isipan. Di ba? Huwag ka nang tumingin doon sa mga negative. You focus your energy on everything that is, positive. Doon mo lagay yung enerhiya mo. Nasusundan nyo? Di ba? Napakalinaw, oh. Nasa Bible na yung law of attraction, oh. Di ba? So, kaya lang tayo, anong ginagawa natin? O, imbis na something na masaya, manonood pa ng manonood ng mga disgrasya sa TV. O yun. So, kaya, di ba, after ilang araw, na-disgrasya ka rin. Nanood ka pa na nasaksak. O di nasaksak ka rin kasi na-attract mo siya. Di ba, pumapasok kasi siya, napoprogram siya sa subconscious mind mo at yun ang nagiging realidad mo. Kaya nga, isa sa mga una kong ginawa, nung natutunan ko ito, alright, I changed my channel. Dati kasi mahilig din ako. Ang suki ako ng mga news eh. Alright, tuwing alas 7, di ba? Yan na yun. At suki din ako ng mga teleserye. Ay nako, sinabi ko na sa iyo. Ito sad to say, no? Pero, aminin na at aminin. Napanood ko po lahat yan. From Batang Yagit, Marimar, pinanood ko lahat yan. Gulong ng Palad, di ba? At tawag dito, ano pa ba? Flor de Luna, Annalisa, lahat po yan, dinaanan ko po yan, pati Ula. Pero lahat po yun ay mga palabas ng kahirapan, di ba? Kasawian. Pinapakita mo doon yung mahirap, hindi pwedeng maasawa yung mayaman, di ba? Di ba? Kumbaga merong
division ng society ng poor and wealthy na magkaaway, di ba? Inaapakan ng mayaman ng mga mahihirap, mapang-api sila, di ba? Yun na yung tingin mo ngayon dahil yun yung naiisip mo eh. Pag binibigyan mo ng atensyon. Diba? So, you know what I did? The first thing I did nung natutunan ko yung Law of Attraction, nilipat ko yung aking TV, right? At mga pinapanood ko sa travel channel. And magugulat po kayo, simula po nang ginawa ko yan. Alam nyo, buong buhay ko, hindi po ako traveler pero nung nagsimula na akong manood, I was able to travel to so many countries around the world. Diba? I've been to so many countries po, the most beautiful destinations in the world na ikutan ko na po. I've nakapag-check-in na po ako sa mga, even sa 7-star hotel po. In fact, isa pong proud ako to say, I have gone throughout the Philippines. Naikot ko na po ang buong Pilipinas, all the major tourist destinations na puntahan ko na po. Maraming Pilipino hanggang ngayon, di ba, anong tawag natin, dayuhan sa sariling bayan, sa sariling bansa, di po ba? Kasi nga yung attention nila nasa problema palagi eh. Pero kung lagi mo tinitingnan, alam nyo, ginawa ko nun, nakakatawa to, di ba? Actually, wife ko yung nag-suggest eh. Sabi niya, gusto mo makaikot tayong buong mundo, gamitin natin yung Law of Attraction. Ano po, no? Nanonood po kami palagi ng biyahe ni Drew. Okay, bumili kami ng DVD pa nung time na yun eh. Wala pa yung mga, hindi pa siya tawag dito ngayon, online na lang eh. Dati DVD, may DVD player kami. Alright, we started watching it every night bago matulog, biyahe ni Drew. And because of that, di ba, we've gone to so many places around the country, from the underground river sa Palawan, di ba, punta kami ng Bohol, yung mga, yung maliit na monkey, yung tarsier, lahat po yun. Ang saya po, no? We've, mga zip lines, di ba, and all of this, we've gone to Hidden Valley, ang dami po, no? And this is the power of the Law of Attraction. So, ikaw, ka-success, asan ang attention mo araw-araw? Alright, so with that, I'm going to give you an assignment, no? Bibigyan ko kayo ng assignment gamit ang Law of Attraction. Paano kaya natin to magagamit at paano to magsisimula? Magbigay sa atin ng mga pangarap natin. Okay. Tingnan nga natin. Let's have 2 assignments. Okay. Yan. Okay, first assignment. Gumawa ng bucket list. Okay, so guys pati yung mga kasukses natin dito, after nito magma-mastermind kayo at itong mga assignment na to sisiguraduhin nyo na gagawin nyo as ng buong grupo ninyo, no, ng buong tribo ninyo. Gumawa ng bucket list. Ang gagawin natin dito, kukuha ka ng notebook at isusulat mo 101 things you want to do before you die. Ano ba talaga yung pangarap mo? Isulat mo siya at bago ka matulog, araw-araw, 'di ba? I-review mo 'yan. 'Di ba? Ramdamin mo na nasa iyo na 'yan. 'Di ba? Basahin mo at imaginein mo na nandun ka na. So ano ba? Maybe you want to go skydiving. Maybe you want to go scuba diving. You want to maybe climb a mountain. Now, the more specific, the better. So yan yung first. Ilan po ito? Minimum of 101. Yan po ang first step po para ma-activate ang Law of Attraction. Ikalawang assignment. Lahat po dito nanonood, gagawa tayo ng dream board or ng ating vision board. Now, ano po itong dream board or vision board? Ito po yan, no? Gugupit po tayo ng mga pictures ng ating mga pangarap. Yung mga nilagay mo sa bucket list mo, hahanapan mo to ng pictures, either sa internet, print mo, or sa magazine, o kung saan man, then ididikit natin sa cardboard. Now, ito yung tool na nire-recommend namin sa mga estudyante namin. Ewan kung makikita nyo. This is a dream board. Ready-made na ito. Okay? At dito po, kinakabit na lang natin yung mga pictures natin. Alright? At naka-divide na po ito into 5 areas. Alright? So, yan po. And that is what you're going to do after nyo po magupit yung mga pictures na yan. Bawat araw, bago matulog, at pagbangon sa umaga, titignan natin lahat ng pictures at pipikit tayo ng ilang minuto at raramdamin natin na nasa atin na siya. Okay, so ulitin po natin ang paano po tayo yayaman at paano magkakatotoo yung mga ginupit nating pictures. Bago matulog, 40 minutes before going to bed and 40 minutes, within 40 minutes sa paggising,
titignan natin yung mga pictures at raramdamin natin. So kung gumupit kayo ng picture ng Disneyland sa Japan, o pipikit kayo sa umaga, alright, at niraramdam nyo, nakasama nyo na yung buong pamilya nyo, ini-imagine nyo na nandun na kayo, naglalakad na kayo sa Disneyland, Japan. Nasusundan po ba? Ganun lang po ito kasimple. And itong unang technique pa lang na to, pag ito ay ginawa nyo, okay, wala pang 5 years, makikita nyo po, no, yung mga ginupit nyong pictures ay sunod-sunod po yan magkakatotoo. Alright, so kailangan nyo na pong tignan at raramdamin. And syempre, di ba sabi ko sa inyo, actionan mo, hindi naman pwedeng wala, tinitignan mo lang, wala ka namang ginagawang paraan para kumita at mabili mo yon or magkatotoo. Kailangan tatlo po yan. Okay, ulitin natin, no? Titignan natin, which is yung thoughts natin. Number 2, raramdamin natin yung feelings natin, di ba? Yung ramdam, and then a-actionan natin. Ayan. And magugulat po kayo. Libo-libo na po na tinuruan ko nito. Lagi po kong binabalikan ng mga tao, Sir John, grabe. Ang tagal ko ng pangarap, pero nung ginupit ko yung picture, ginawa ko yung sinasabi mo, nagkatotoo bigla. From kotse to, name it. Alright? At ito nga lang po ngayong darating na susunod na buwan, ay inimbita po ako ng isang international company pa po na may opisina sa Pilipinas na magturo sa kanila paano gumawa lang ng dream board. Alright? Diba, inimbita po ako, isipin nyo, at kinuha po ako na guest speaker at ito lang po yung aking pag-uusapan kasi po, nung tinuro ko sa kanila ito many years ago, ang dami po sa kanila naging milyonaryo. Okay, so sa lahat ng nanonood sa atin dito, sino maaasahan ko na gagawin nila ang kanilang bucket list, hindi na nyo na palulusutin at kanilang dream board? Lagay nyo po dyan, I commit. Sige po, hindi yung parang, sige, try ko lang. Kasi alam mo yung try, ibig sabihin ng try, hindi mo gagawin eh. Di ba pag sinabi sa'yo ng kaibigan mo, pupunta ka ba sa birthday ko, sabi niya, try ko lang, hindi siya darating. Pero pag sinabi niya, taga mo sa bato, committed na ako, Friday, andyan ako. O, di ba? Magpapakita siya. Ganon din kayo. Kailangan bawat assignment dito, agree ba tayo na gagawin natin? Okay? O, gusto ko makita yan after ng workshop. Kailangan ipakita nyo yan sa akin at kung doon sa mga masterminding ninyo. Okay, next. Pasok tayo sa next na batas. Are you ready? Okay, dito pa lang, nako, sabi ko sa inyo, kinikilabutan ako. Baka 2 to 5 years from now, magkasama tayo ulit. Baka yakapin nyo ako. Baka halikan nyo pa ako sa ulo nyo. Dahil talagang magkakatotoo yan. Alright? Ito, bibigyan ko kayo ng isang example. Okay? Para sa amin ng misis ko, very monumental sa amin to. About 14 years ago, 14 years na nakalipas. Was it 14? Sorry, hindi pala sobra naman yung 14. 10 years, something like that, or almost 10 years, less than 10 years siguro. Okay? Ito na matandaan yung exact na Meron kaming may estudyante ako, dinala kami sa isang millionaires na subdivision, bagong tayo pa lang. And napakaganda kasi 4 ang golf courses, 'di ba? 4 ang Olympic size swimming pool, tapos kumpleto sa facilities. Talagang kumbaga ang tawag sa kanya the Forbes Park of yung area na 'yon, no? Ngayon, 'di ba, nung dinala kami, talagang inikot kami sa mga magagandang bahay, yung mga mansion, parang wow, 'di ba? Pero nung umuwi kami, ang hiningi ko, humingi ako ng brochure. Humingi ako ng brochure. Diba? Humingi ako ng brochure. Alam niyo po, dinikit po yan ng misis ko sa dingding namin. At sa maniwala kayo hindi, alright? Years passed, di ba? Naluma na lang, kumulubot na, dahil sa moisture, nag-umitim-itim na, napunit-punit pa. Pero nandun, nakadikit sa dingding, and magugulat po kayo, we already purchased that property. Alright? Wow. And that was what? Years ago. Okay? This is the power of the law of attraction. And so, yan po, inimbita ko rin kayo na subukan nyo po at gawin nyo po. Okay? So, with that, let's move to the next part of our presentation. Ano po yung ikalawang batas? Ito na. The next foundational law na pag-aaralan natin ngayon is the law of tithing. Okay? You heard it right. It's called the law of tithing. And marahil narinig nyo na rin to sa mga spiritual circles if you are attending your respective churches.
ay napag-uusapan na po ito. Pero ngayon bibigyan ko ng mas malalim na liwanag ang law of tithing. Okay, ano pa talaga ang original po na na context ng law of tithing? So ito po 'yan, no. When we talk about the law of tithing, this is contributing at least 10% of your gross income to the organization or person where you derive spiritual guidance from. Yan po yung kanyang definition, no? So, at least 10%. Ito naman yung tinatawag natin na ikapu, di ba? And then, huwag ka na mahirapan kasi gross po ito, hindi po neto, di ba? So, di ba, sometimes kasi natatax pa tayo and so on. Alright, yung gross po ng natinanggap mo. Yan yung 10% niyan, yan po ang ibibigay natin. Pero ngayon po, alright, let's go deep into this, no? Sabi dito, okay, to the organization or person where you derive spiritual guidance. Kasi ang talagang naitanim po sa isip natin, ito po ay binibigay lang po sa isang place of worship. Now, tama po yun, no? You can give it to your church, to our respective churches. We can do that. Alright, that is tithing. Pero the other side of this, alright, yung original po na ibig sabihin ng tithing, kahit po tao, pwede po tayo mag-tithe sa kanya. Sinong tao? Yung taong nakabigay sa atin ng spiritual advice or guidance na nakapagpaganda ng buhay natin. So, it could be a friend, it could be a coach, it could be a mentor, or kapatid. Di ba? Binigyan ka ng advice. Sabi ng kaibigan mo, ito magandang gawin mo para hindi malugi ang negosyo mo. O ito, ganito. Di ba? Ngayon, ginamit mo. Biglang, lumakas yung negosyo mo, talaga naging prosperous. Yung kinita mo, you can tithe to that person. Alright? Nakuha niyo po? In fact, you can tithe to a security guard. You can tithe to anybody. Kasi po, hindi po porket mababa yung tao, hindi tayo magta-tithe sa kanya as long as doon ka nakakuha. Alright? Doon ka nakakuha ng advice na nakatulong sa buhay mo. Are you following this? Alright, so one of the greatest teachers of universal laws po, no, is a woman. She's very old na ngayon, no. Itong babae na to super duper hirap, no. She wrote the book The 4 Spiritual Laws of Prosperity. Nag-ano po siya, no, nag-focus siya sa 4 na batas dito sa mga i-discuss ko, at isa po sa tithing talaga ang lagi po niyang ini-stress. At nagkikwento po siya paano siya yumaman dahil dito. So ang gagawin po natin, I'm going to go back to the PowerPoint and we'll watch, alright, a video of Edwin Gaines. She is the author of the book The 4 Spiritual Laws of Prosperity. Isa po ito sa mga, isa sa mga favorite ko po na mga book authors. So pakinggan po natin, this is in a conference where she will talk about the power of tithing. So let's watch this. One time, I tithed to a waitress in a coffee shop. This particular day, I was kind of feeling sorry for myself, and I'd forgotten who I am, and this wonderful waitress came over, and she patted me on the shoulder, poured me some coffee, and she said something profound. Well, about the 3rd time she did that, the light went on. Oh, yeah, I got it. God has brought me this far. God will take me the rest of the way. I called her back over. I said, look, honey, what you said just now was so powerful to me, and I am so grateful. And my belief system is that I must tithe where I've been fed spiritual food, and you really fed me a rich banquet of spiritual food just now. And so I want to give you this. This is my tithe to you. It was a tithe on some money that had just come in that I hadn't tithed on yet. Oh, my God. Big tears came in her eyes. She says, oh, honey, I couldn't take that. I said, you must. You cannot rob me of my blessing. I must give this to you. What I got to find out about this woman that I don't think I would have known otherwise is 6 months out of every year, this woman serves the world as a waitress because she wants to. The other 6 months out of every year, she is a yoga master and lives in an ashram. And she taught me some very powerful truth. And I got to teach her about tithing. So now she lives in a fancy ashram. So I began to tithe.
The first 3 months that I tithed, nothing much happened. Somehow we did eat. They didn't turn off my electricity. I did a lot of affirmations, such as creditors can't eat me. Creditors can't eat me. At the end of 3 months, my income was doubled. At the end of 6 months, my income had tripled. Well, I wasn't going to stop there. That's all the time frame I had given God, but I could tell something was happening here. At the end of my first year of tithing, this was about 45 years ago or so, at the end of my first year, I was receiving over $100,000 a year. Now, folks, 45 years ago, that was a whole lot more money than it is right now. I had 2 of my own businesses. I didn't know how to do business. God and I opened these businesses on a shoestring, and they were very successful. My first business I opened with a $2.75 classified ad, and my phone rang off the wall. It was amazing. I had a brand new home in the fanciest part of town. I had a brand new white Cadillac convertible, completely paid for. Oh, beautiful car. Love that car. I had a $14,000 diamond ring, and I lived at the level that if I wanted to go to New York tonight for dinner in the theater, I could do that as easily as I used to go to 7-Eleven. Now, I know tithing works, but please hear me, it's not the whole law. There are 3 other laws that we must come into alignment with, but we must tithe. It is not optional. You're going to begin tithing today if you're not a tither, or you're going to be tithing somewhere along the line. That, see, what comes up for many people, including myself, was fear. Fear that there wouldn't be enough. A deep-seated belief in lack. And if you have a belief in lack, guess what your life is going to demonstrate for you? You're going to be in lack. And if you think you can get by without making God as your source, see, the purpose of the tithe is for you and I to acknowledge that we know that God is our source. God is my source. Say it with me. God is my source. See how easy that is to say? But that requires an action in order to prove that you know that God is your source to yourself. Then your job is to return 1/10 of all back where you've been fed spiritually, and then watch with wonder as seeming miracles begin to happen in your life and bring into manifestation things that you only dreamed about. And it's never too late to start. You're right at the right point to begin and watch the dreams that you have come true. Now, Alright, palakpakan naman natin. Okay? So, balikan natin, no? Daanan natin ng konti, no? Yung sinabi niya. Diba? Kumain siya sa restaurant, may waitress doon, marami siyang issue, problema sa buhay niya, no? Walang-wala nga siya noon. Binigyan siya ng advice. So sabi niya, yung kinita ko, yung 10% gusto kong i-tithe sa'yo. And true enough, tinight niya doon sa babae. Umiyak pa nga yung babae kasi nagulat siya, parang bakit ako yung binigyan mo? And then, ano sabi niya? Di ba? Walang muna nangyayari, pero after 3 months, nagdoble yung income niya. After 6 months, lalong lumaki. And eventually, nakabili siya ng, di ba, brand new na Cadillac. Nagkaroon siya ng 2 negosyo. Inulan siya ng customer, di ba, ng mga kliyente sa kanyang mga negosyo. And, di ba, kwento pa niya, nakabili ako ng 14,000, di ba, na diamond, diamond ring ba yung sinabi niya? Alright? At, di ba, ano pa yung sabi niya, if I wanted to go to another state, di ba, magta-travel ako to New York, o, di ba, parang kaya kong gawin. I had so much money na kaya kong gawin na hindi ako nag-iisip na para lang ako kakain sa 7-Eleven or